Hi guys! Welcome back to my channel. So now gagawa ulit tayo ng slime ng black slime. Kailangan natin ng clay or food coloring. Gold. Glue. Bora. Then mixing glue. Let's get started. So guys, sorry maingay nanonood kasi. So, kailangan natin ng glue. Hindi natin almost. Guys, comment down below. And kung gusto mo video, like. Guys, comment down below rin kung gusto nyo mag-tour ako sa aming bar.
siya. Di ba kung masilipan yung camera ko? Yung phone ko mo. Ay, kung si Arta sa langis.
part 2 na to kasi